Dyan, sige, tira. Bilis. So yan, makulay na buhay mga kabeli. So, Sabado night. So, time check tayo, alas 5 na ng hapon ngayon. So, naisipan natin gumawa ng Bringhe. So, sa Kapampangan, Bringhe sa Tagalog is Arroz Valenciana. Yan. So, ito yung mga ingredients na gagamitin natin. So, kasama natin si Balulungi. Hello Michael. po mga kabeli. Yun, lakas ng energy. Lakas ng energy mo ngayon, tol. So dahil lockdown kami rito, nasa Bulacan kami. So dalawa lang kami ni Michael. Muna ang makikita nyo sa mga video natin netong lately. So sa mga Team Kabeli siya. yun na, ang Team Kabeli nasa Pampanga. So ingat-ingat tayo. Lockdown, sumunod muna tayo. Ayan. Okay mga kabeli, ito yung mga ingredients na gagamitin namin ni Michael. Di ba Lulungi? Hello po mga kabeli, happy po. So ito, magkikilala ko lang mga kabeli. So start tayo, so may bawang tayo. Garlic chop, onion, salt and pepper, saka isang chicken cubes. Tapos ito yung chicken. So chicken breast saka chicken quarter leg ang ginamit ko. Tapos meron tayong green peas, raisin. So kung sa Tagalog, pasas. Tapos ito yung gamit kong sausage. So sausage ang ginamit ko. Ayoko nung chorizo di balbao dahil maano po yan, iba yung lasa. Saka alam niyo na po, yung mga bata ayaw na nila ng lasang yan. So yung chorizo yan. Tapos ito meron tayong chicken liver. Saka so madaling salita, atay balon-balunan po yan. Tapos ito yung fresh gata natin gagamitin. So tatry natin to. Fresh gata, siguro ito nasa ano to mga kabeli, dalawang gata nakalagay so 400 ml. Tapos ito yung 1 kilo na malagkit rice natin. So ito inugasan lang natin. Tapos yan na, okay na, isasabay na natin mamaya. Tapos ang gulay natin, carrots, saka green pepper, saka red bell pepper, yan. Tapos ito yung turmeric. So yung turmeric natin press po yan. So yan po yung maproseso na ano man tawag doon? Kinadkad. Ayan, ginadkad muna namin, saka namin piniga. Yan po yan. So actually may nabibili naman po sa ano yan sa mga grocery yung turmeric powder. Pero dahil nga po dito sa atin maraming luyan dilaw kung tawagin natin. So yun ang ginamit namin ni Michael. So medyo matrabaho nga lang at kumukulay sa kamay. Tama Michael? Tama po mga kabeli. Pakita mo yung kamay mo. Ayun po, kumukulay. Yan, so sa pagpiga ni Michael yan mga kabeli. Okay mga kabeli, start tayo. So yun lang po yung mga ingredients natin na gagamitin. Thank you. Wala tayong soup stock. Mas maganda sana kung may soup stock. Napakuluan natin itong mga karne natin, yung manok sa katay balon-balunan. Pero on the spot na lang natin, okay din naman po yun. Thank you. Tapos yung nga pala, gagamit tayo ng daon ng saging. So pagkatapos natin siyang igisa dito sa kawali natin, ita-transfer natin sa kaldero. Doon natin siya lulutuin hanggang sa makuha natin yung gusto natin doon sa Bringhe natin. Yan. Okay, let's game na tayo mga belly. Mga belly, start tayo sa ating cooking oil. So initin lang natin yung ating mantika. Tapos ilalagay na natin yung ating garlic. So tostahin lang natin ng konti. Tapos sasabay na natin yung ating onion. Kutsara ganun.
Kaya mga kabeli, lalagay na natin yung ating red onion. So after nito mga kabeli, pwede na natin ilagay yung ating chicken. So unahin natin yung chicken, tapos sasabay natin yung atay balon-balunan. Yan. So iuuli natin ng konti. So ito nga pala mga kabeli, nakalimutan ko. So gagamit tayo ng patis para dito sa ating Arroz Valenciana or Bringhe. So nakalimutan kong ipakita kanina. So patis po. Okay mga kabeli, lalagay na natin yung ating manok. Okay. So itong chicken natin nasa half kilo mga kabeli. Ayan. So lalagyan na natin ng konting patis mga kabeli. So siguro ito lalagyan na natin lahat. At least mga 3 tablespoon po itong patis na to. Susutay natin hanggang mamaya kumapit yung patis sa mga kabeli. Tapos tatakpan muna natin, balikan natin siya after mga 5 minutes. Okay, takpan muna natin mga kabeli. Okay mga kabeli, ito na yung ating ginigisang chicken. So pwede na natin ilagay yung ano natin mga kabeli, yung ating atay balon-balunan. So isasabay na natin. So yung atay balon-balunan natin, so mix po yan. Ano po, half kilo din po siya. So bali ang total na itong chicken natin is 1 kilo. So ngayon mga kabeli, lalagay na natin patis, saka paminta, saka chicken cubes. So pepper powder, 1 tablespoon na rock salt, 1 chicken cube, saka yung 1 teaspoon na black pepper powder. So i-mix natin mga kabeli. Okay mga kabeli, lalagay na natin yung ating malagkit. Yan, malagkit rice mga kabeli. So i-mix din natin. Yan. So yung iba kasi inuuna nila yung tubig sa kagata nila. So ako, iba yung proseso ko. So inuuna ko yung malagkit rice. So same procedure lang din po. Halos di naman po nagkakaiba. Saka natin tutubigan ngayon mga kabeli. Ngayon pag kulong-kulo na, saka natin lilipat doon sa ating rice cooker. So sa rice cooker po tayo maglalagay ng magpa-final na po. So yung iba kaldero. So dahil nga po so linagay na natin yung ating carrots saka red bell. So lalagay na natin yung ating kakanggata. So 400 ml po yung natin, yung gata natin. So lalagay na natin tong ating turmeric. Ito yung pampakulay mga kabeli. Napakabango pa nito. Mix natin. Yan, pakukuluan natin. Kaya yung tubig kanina guys, pinano ko sa'yo. So Bringhe. Tapos meron tayong 5 glass of water para sa ating 5 glass of water mga kabeli.
Okay mga kabeli ha, hintayin lang natin kumuluto. Tapos pag kumukulo na mga kabeli, pwede na natin ilagay itong ating pasas, saka green peas, saka sausage. Tapos transfer na natin dito sa ating rice cooker. So sa rice cooker po ako magpa-final ng ating bringhe. Dito na po. Yan. So parehas lang din naman po. Dito siya mainin hanggang sa maluto na po siya sa rice cooker. Okay, tatakpan lang natin to mga kabeli. Tapos transfer na natin pag kumukulo na po siya. Okay mga kabeli, check na natin. Ayan o, kumukulo-kulo na mga kabeli. So mimix lang natin. So para hindi magtatog yung ilalim mga kabeli. Tapos pwede na natin ilagay yung ating green peas, saka pasas, saka yung ating sausage. So yung sausage na to mga kabeli, for sure matutunaw po to, madudurog po siya. So ilalagay na natin yung sausage natin. Sausage na to mga kabeli, masarap yan, lalo na pag na-mix na. So pag natunaw na po siya. So green peas, pasas mga kabeli, raisin. So i-mix lang natin mga kabeli hanggang sa kumulo po siya. Tapos i-transfer na natin sa ating rice cooker. So pero kung okay naman po sa inyo, pero pwede din po sa kaldero or kaserola. Doon yung i-final po, doon na mainin kung tawagin nga. Ang bango mga kabeli, nangangamoy yung gata. No. So sa amin sa Pampanga talagang itong ilalim na ito tinututong po nila kasi nandun yung sarap eh. Yung matutong-tutong medyo matigas po yung ilalim. Okay mga kabeli, transfer na natin sa ating rice cooker. Okay mga kabeli, naka-ready na po yung ating rice cooker. So dito tayo magpa-final sa rice cooker. Ita-transfer na po natin. Medyo mabigat kel. Buwasan lang natin. Kel, kayo rin mga. So wala kasi mga gamit natin mga kabeli, nasa Pampanga po, sa mobile natin. Yun ang sarap. So dyan natin siya ipapahina lang kasi maluto na po siya. Bango, mangangamoy yung gata mga kabeli, saka luyan dilaw. So yan o. Siguro ito mga kabeli, mga 30 minutes, luto na yung ating bringhe or Arroz Valenciana. So tatakpan din natin siya ng dahon ng saging dito sa taas. Tapos ipopoil natin. Okay. Mga kabeli, balikan natin after. Balikan natin siya ng after 20 minutes. So yan, naka-on na po yung ating rice cooker. So ibaba na natin. So yan mga kabeli, ganun lang po kadali ang gumawa ng bringhe or Arroz Valenciana. Medyo mahirap lang po doon yung pagpiga ng luyan dilaw. Gawa ng kumakatas po yan at kumakapit sa kamay, kumukulay po siya. Pero may nabibili pong powder noon sa mga supermarket kung gusto niya, turmeric powder. Ang tatakaman. Tama po mga kabeli. So si Michael, ayan mga kabeli, maya uwi na po yan. So pumunta lang dito sa bahay dahil nga po tinulungan niya akong Magurong. magurong? Magurong. Ayan, magurong daw. So magluto. Ayan na. Okay, tutorial po tayo, bringhe. Arroz Valenciana yan. Okay, mamaya update po natin after 15 or 20 minutes. Para matikman natin yung ating linuto. Thank you. Mga kabeli, habang hinihintay natin yung ating linulutong bringhe or Arroz Valenciana ba yan? Hello po mga kabeli. So si Michael mga kabeli, nagbalik loob na po. So hindi na ma-upset. So yan, shoutout muna sa napakabait na Tita Janet, Nanay Norma at Tatay Jess. Yan, kausap ko sila kagabi.
Thank you po sa inyo. Yan, saka kay Tita Sophia, Kuya Roy Musni, Ferdinand Pasco. Salamat po sa inyo. It's All About Dog Show. Yan, shoutout sa iyo. Ging Estrella and family. Yan, shoutout po kay Mami Estrella. Yan, nasa Daly City. Saka kay Tito Adong Sigwa. Yan, Librado Sigwa. Saka sa family niya, Tita. Yan, shoutout po sa inyo. Yan, Ricky and Emmy ng Linwood, Washington. Shoutout po. Albert from Santa Clara, California, USA. Shoutout po. Shoutout po sa inyo lahat. Don Broadcast, ayan, from San Diego, California. Shoutout din po. Domingo Bello, ayan, hello sir. Ingat po kayo. Hello po. Shoutout po sa inyo. God bless. Michael Kiambao, ayan, shoutout po. Ayan. Shoutout po, Michael Kiambao. Kapangalan mo, Ton. Yan, pag Michael daw po, pogi, sabi ni Michael. Totoo ba yan, Ton? Meron din si Sir Michael Lachika. Oh, Sir Pogi. Michael. Yan, Kuya Ferdy Manlutak. Yan, babawi ako. Manlutak family ng Betis. Hello po, Betis Pampanga. Guagua, Pampanga. Yan. Sir Ferdy Manlutak, hello po. Yan, Tita Pe Alipio. Yan, shoutout po. Kuya Mike Perez. Yan, Kuya Mike Perez, shoutout po sa inyo. Saka kay Tita Josie Carino. Yan, shoutout po. Saka Tita Virginia, shoutout. Ate Ruby Manaan. Tita Ellen Lee, yan, shoutout sa iyo. Ingat ka. Sino pa? Tita Helen Lian yan. Yan, saka si Tita Celia Baki. Saka yung Mrs. niya. Mr. niya. Sir Dave, thank you po. Sir Dave, yan. Napakabait. Sino pa? Meron pa ba? Mami Longgager, nandiyan pa kaya? Mami Longgager. Mami Longga, hello. Saka Tita Remy Hernandez, shoutout sa inyo. Yan, napakabait. Okay mga kabeli, balikan natin yung ating linuluto. So siguro, Michael, Luto na. pwede na yan. Luto na siya. Okay mga kabeli, update ko kayo. So naka 20 minutes na po yung ating Bringhe sa rice cooker natin siya linuto. So yan na. Thank you. God bless. So yan mga kabeli, update natin yung ating Bringhe. Yan. Arroz Valenciana namin, di ba? Yun o. Mga kabeli, kung naririnig nyo po yung ano. So yung pulo na yun yung gata. So yan na po siya. Bango mga kabeli. Nagmamoist yung ating camera. Hindi ko maitutok. Yun o. Layo natin ng konti mga kabeli. So kung naririnig nyo po yung ano ng tunog. So yun yung ano so nag-oily na po yung ating Bringhe. Yan. So sa rice cooker natin siya linuto mga kabeli. Tapos yung manok sa katay, yan medyo nadudurog na. Katulad doon sabi ko, yung sausage talaga madudurog po yung sausage. Yan. Tikman natin mga kabeli. Sarap. Panalo, lasang-lasa yung gata. Tapos yung lasa ng luyan dilaw. Panalo. Okay. So Michael, halika na, tikman na natin to. Okay, yan lang namin mga kabeli, para matikman natin. Sarap talaga. Beli, ito na ang hinihintay ng lahat. Yan. So final touch. Si Michael, silip na silip. So yan mga kabeli, napakasarap. Yan, lambot ng manok. Kagandahan lang sa rice cooker mga kabeli. Yung iba gusto nila yung may totong. So yung iba naman ayaw na may totong. Kaya kung gusto niyo ng walang totong, pwede sa rice cooker niyo po lutuin. Kagaya namin. Yan, shoutout Kuya Roy. Arroz Valenciana tayo Kuya Roy. Roy Musni. Nasa yun yung chicken. Sa taas, sarap. Sayang, wala yung team kabeli natin mga kabeli. Hindi sana, natikman nila to.
Tapos, natural, di pa dyan nagtatapos yan mga kabeli. So, lalagyan natin ng itlog sa taas. So, maubos natin kaya ang dalawa to, Michael. Kel, maubos natin. Take out yung iba. Take out mo yung iba. Sa lobo mo kay nanay. Okay, no problem. So yan mga kabeli, finished product ng Arroz Valenciana natin mga kabeli. Napakabango, napakasarap. Thank you. So Michael, kuha ng platito sa kutsara. Tikman natin ito, linuto natin. Okay mga kabeli, tikman natin. Kabeli, tikman na natin itong Arroz Valenciana natin. So Bringhe sa Kapampangan. Yan. Kaya po. So mga kabeli, napakasarap na ito. So na, yung amoy nung daon ng saging, yung luyan dilaw, saka yung gata. Yan. Tikman natin mga kabeli kung anong lasa. Excited ka na, Ken? Opo, excited na So po. tanggalin muna natin yung sombrero natin. That's it. Okay, Ken, tira. Yan, sa order na, chef. So ito, pag binili mo sa restaurant tol, siguro nasa 300 kung gantong serving. Mauna ka. Sarap. So itlog. Chef. Pagkita mo sa viewers, tol. Kain po tayo. Avelio, sarap. Yun o, may pusa sa ilalim ah. Sarap. Nasa. Avelio, sarap. Lumasa yung ano, yung linagay natin sausage dahil nadurog siya. Yun, isa siya sa nagpasarap sa ano natin, sa Arroz Valenciana. So Bringhe sa Kapampangan. Sarap, chef. Sarap. Masarap po mga kabeli. Yun, shoutout mo yung Team Kabeli natin. Shoutout pala dyan sa mga team kabeli. Kain tayo. Okay mga kabeli, hanggang dito na lang yung vlog ni Chef A. At least naturuan ko naman kayo ng isang napakasarap na recipe. So Bringhe sa Kapampangan this. Okay, thank you, God bless all. Like and subscribe. Yan na, shoutout nga pala Tita Ninang, yan na, Tess Pablo, saka Nanay Remy. Ingat kayo, God bless all.